Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on mixture word problem. No? So this is our second video in the series and again, palapit na palapit tayo doon sa mga karaniwang nakikita ninyong problem sa mga libro. No? Ang ginagawa ko lang is binibigyan ko kayo ng konting overview of how the problem is solved. No? So yung number 3 na problem ay medyo mas malapit na. No? Kung hindi nyo pa napapanood yung problem 1 and 2, I suggest that you watch the previous video in the series. No? Okay, so tingnan natin itong problem number 3 nito. What is the total amount of sugar contained in a 130 milliliter solution containing 12% sugar combined with a 110 milliliter solution containing 5% sugar? Okay, so meron tayong amount of solution, yung pinaka-total natin, no? Amount of solution. Siyan siguro natin konti. Amount of solution. Okay? Tapos yung pangalawa is yung concentration niya o yung part na puro pero in percent, no? In percent. Just remind ourselves na in percent ito. Tapos yung huli ay ang amount of pure sugar, no? So here we have amount of pure sugar. Okay? So una, meron tayong 130, di ba? Milliliters. So yan yung ating pwede natin pangalanan na solution 1, di ba? Solution, by the way, yung word na solution parang ano siya, di ba? Mixture siya ng isang chemical, no? Or isang bagay, no, natutunaw, for example, sugar and water, no? Usually yun yung ibig sabihin ng solution. So here we have solution 1, we have meron tayong 130 milliliters, no, na solution. Tapos meron siyang how many percent na sugar? 12%. Right? Okay? The next is 110 milliliters, yung pangalawang solution natin. Pwede natin sigurong sabihin component 1, component 2 na lang para hindi siya mako-confuse sa solution. So this is our component 1. Component 2. Actually, pwede nyo ng pangalanan na kahit ano yan, di ba? We have 110 milliliters tapos 5% sugar. Huwag natin lagyan ng sugar. So, ito na yung percentage ng sugar. Ang tanong, ilan yung purong sugar, yung amount ng purong sugar. So, we have 130, no? So dito, anong natin dito? Anong sagot natin dito? This is 130. 130 times 0.12, diba? 0.12. So ano ang ginagawa natin pag multiply tayo ng decimal and the whole number? Just multiply, no? 0. 2 times 3 is 6. 2 times 1 is 2. Tapos 1 times 0 is 0. 1 times 3 is 3. And 1 times 1 is 1. And then i-add lang natin. Para lang tayo nagmumultiply ng whole numbers, no? Tapos 6, tapos 15. Tapos kung ilan yung decimal numbers natin dito o yung numbers na nasa kanan ng decimal place, bilang tayo dito ng kung ilan yun, no? Kung dalawa dito, so bilang tayo ng dalawa. Ibig sabihin din, nandito yung decimal point. So that's 15.6. Okay? What about yung 110 milliliters? Yung 110 milliliters, we have times 0.05, no? Huwag nyo kalimutan, baka may 0.5 kayo. Ang 0.5 is 50%. So, kailangan alam nyo dito yung conversion, no? Okay? So, we have 5 times 0 is 5. 5 times 1 is, 5 times 0 is 0. Antok na. 5 times 1 is 5 and then 5 times 1 is 5. Ilang decimal? Dalawa. So, dalawa rin dito. Dalawa from the right.
So that's 5.50. 5.50. Just 5.5. Yung 0, hindi naman yun mag-matter kasi wala naman tayong add dyan. So, ilan yan? 5 times, also 6 plus 5 is 1. Carry 1. Carry 1. Tapos 2. So, nandito yung decimal point naman. So, sa addition naman, kailangan sila naka-align yung decimal points. So, we have 21.1. Ano itong 21.1 ito? Ito yung amount ng pure sugar. Okay? So, sa solution 1, o sa component 1, meron tayong 130 milliliters na solution, no? Tubig yan na may kasamang asukal, at sa 130 milliliters na solution, 12% yan ay asukal. So, pag minultiply mo siya, ito yung purong asukal, yung 15.6 milliliters. Ganon din dito, no? Meron tayong 110 milliliters, pero 5% yan ay sugar. Which means na 5.5, no? Yung product ng dalawang yan, yan yung ang purong asukal. Which means na pag inad mo sila, ito yung purong asukal ng the entire pag pinagsama mo na sila. So, 240 milliliters na yan. Kasi kinumbine mo silang dalawa yan. Remember na hindi tayo nagpa-plus ng percent, no? Baka mag-plus kayo ng percent dito. This is wrong, no? Kasi magkaiba sila ng base, no? So, hindi siya pwedeng pa-plus ninyo, no? Okay, so sana ay may natutunan kayo dito sa ating tutorial. I'll see you in the next video. And before I go, gusto ko i-invite sa zip9.com ang ating website, at syempre sa ating YouTube channel, youtube.com/user/zip9page. Mag-subscribe kayo, no? At i-share nyo sa inyong mga friends. See you!